Ngayong araw na ito, binubulitaan natin ang Ash Wednesday, Miyerkules de Ceniza. At ang importanteng component po ng araw na ito, yun po pagpapahid ng abo sa ating noo. Kapag po pinapahid ang noo sa ating noo, ang abo sa ating noo, sinasabi mo ng pare, turn away from sin and be faithful to the gospel. Ano po? Talikuran ang kasalanan at maging tapat sa mabuting balita ng ating Panginoon. Tingnan po natin ang larawan ng abo. Kung makikita po natin, yung abo parang napakadumi, parang isang basura na lamang, tira-tira na lamang. Pero kung susuriin po ninyo, ang abo po dumaan sa isang napakahabang proseso. Dumaan sa isang proseso kung saan ito'y unang-una nabulok, pagkatapos ito'y sinunog, at bandang huli, pagkatapos ng lahat ng ito, ang natira na lamang, it's a very pure element. Abo na lamang ang natira. Ano po? Wala na natira, abo na lamang. At maganda po siguro paalala para sa atin ito, na tayong mga tao, bagamat makasalanan, bagamat mahina, madalas magkamali at madapa, inaanyayahan tayo ng Panginoon na kumapit sa Kanya. Inaanyayahan tayo na magbalik loob sa Kanya. Sabi nga po nila, ang tao nagmula sa alabok at sa alabok din daw po siya magbabalik. Ganito raw po ang misteryo ng buhay. Napakaikli, napakabilis. Hindi mo malalaman kung kailan ang oras mo. At ang paanyaya sa atin ng Panginoon, ayaw pong pagyamanin natin yung konting oras, yung mahiling panahon na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. At ang panahon natin ngayon sa ating pong Santa Iglesia, panahon po ng Kwaresma. Ang Kwaresma po, panahon kung saan tinuturuan ang mga bagong miyembro ng ating pananampalataya tungkol po sa mga tuntunin ng ating pinaniniwalaang pananampalataya. Ang mga catechumens na tinatawag, ang mga bibinyagan sa araw po ng Easter, araw ng pagbabalik, muling pagkabuhay ng ating Panginoon, sila po ay tinuturuan sa loob po ito pong 4 na pong araw ng paghahanda. At gayon din po, para po sa mga miyembro na ng ating pananampalataya, inaanyayahan po tayo na magbalik loob sa ating Panginoon. Conversion, pagbabalik loob sa ating Diyos. Hindi lamang po doon po sa sinasabi natin conversion, pagka po tayo nagsisimba, pag tayo lumalapit sa Panginoon, sasabihin natin, Lord have mercy, Christ have mercy, Lord have mercy. Kundi po yung conversion na nagmumula sa kaibuturan ng ating puso. Kung inyo pong natatandaan sa ating pong Ebanghelyo, inaanyayahan tayo ng Panginoon. Kung magdarasal ka, kung mag-aayuno ka at magbibigay ng limos sa iyong kapwa, huwag mo itong pangalandakan na parang gumagawa ka ng isang napakagandang bagay. Dahil alam po natin na ang mga bagay-bagay na ito, obligasyon po natin. Di lamang po sa Diyos, obligasyon din po natin sa ating kapwa. Tandaan niyo po, yung tanong po ni Cain sa ating Panginoon, nung hinahanap sa Kanya ng Panginoon ang kanyang kapatid. Am I my brother's keeper? Ako ba ang tagapangalaga ng aking kapatid? Tandaan po natin, si Kristo, dumaan po sa katakot-takot na kasakitan, katakot-takot na magpapakasakit para po sa atin. Hindi niya kadugo, hindi niya kaano-ano. Pero dahil nais niyang ipahiwatig ang pagmamahal ng Diyos, lahat po yun dinanas niya para sa atin. At ngayon po panahon ng Kwaresma, inaanyayahan niya po tayo. Gunitain po natin ang kasakitan ito at ilagay natin ang sarili natin doon po sa mas malawakang pagtanaw sa mga kaganapang ito sa ating buhay. Kamusta na ba ang aking pagsunod sa aking Diyos? Kamusta na ba ang aking pagtupad sa mga pakiusap ng ating Panginoon na mahalin ng aking kapwa katulad ng pagmamahal ko sa aking sarili? Nagiging tapat ba ako sa aking ginagawa bilang isang Kristiyano? Tuwing linggo, ipinapahayag kong sumasampalataya ako sa Diyos. Sa buong isang linggo, isinasabuhay ko po kaya ang aking ipinapahayag.
Noon pong seminarista pa ako, nadistino ako sa Ermita. Ito pong lugar na ito, sikat dahil po sa ngayon, sa mga bagay-bagay na hindi ka nais-nais. Ano po, yung pong paligid ng komunidad na yun, bagamat nandun ang shrine ng Nuestra Señora de Guia, napapalibutan din po siya ng mga babaeng mababa ang lipan. Ano po, mga kalabating mababa ang lipan. Ano po, meron din po mga patay sindi na hindi ka nais-nais nakikita. Napatanong nga ako kung ako'y nais din doon. Bakit po kaya kami doon nilagay ng kapwa ko seminarista? Dahil po siguro alam nila na mahina kami, katulad ng mga tao ito, nangangailangan ng pagkalingan ng Panginoon. At nung nalistino ako sa lugar na iyon, kailangan ko maipakita na kahit pa paano, ang Diyos kasama pa rin niya ang kanyang bayan kahit sa pagkakasandak nila sa kasalanan. Kanya po napag-desisyonan ng pare, kahit puro turupista, puro tambay sa luneta, yung mga tao doon, sabi ng pare, maganda siguro i-prosesyon natin ang banal na Santisimo sa araw ng Kristong Hari. Para naman kahit paano, makakita ng mga tao na nandito pa rin ang Diyos sa kanilang piling. Maganda po yung panamala ng pare, pati yung mga tao sumakayo. Nagprosesyon kami, lumabas sa simbahan, lumabas sa patio. Pagdating sa kalsada, may namataan akong isang maliit na tindahan doon po sa kay Kato. Ito pong tindahan na to, nilulupungan ng napakaraming tao. Naghihiyawan, nagsisigawan, dahil po pala doon sila tumataya ng kanilang ipupusta sa karera ng kabayo. Nanunood po sila doon ng progress ng karera at tuwang-tuwa sila dahil may nananalo at syempre meron din pong natatalo. Buong pag-aakalaan po, habang daladala namin ang banal na Santisimo, pag napatapat kami doon, tatahimik sila ng konti, magbibigay gana at pagdadaan kami ng matiwasay. Laking gulat ko po, nang makita ko yung dalawa, nagsisimba tuwing linggo. Yung isa, lay minister pa. Ang lakas ng pagsigaw niya nung naka-jackpot ng kabayo niya. Nang mapatapat kami, ganun na lamang ang kalungkot ko, wala akong tumahimik. Parang tricycle lang na dumaan. Parang jeep, pampasaherong sasakyan na dumaan. Walang kamalay-malay yung mga tao na doon. At yung sumunod na kanto, mas lalo po akong nalungkot. Doon sa sumunod na kanto, nandun po yung moske ng mga kapatid natin Islam. At alam niyo po, ang mga Islam, pagka po nagdarasal sila, napakalakas ng trompa. Talagang pinangangalandakan nila ang mga panalangin nila sa kanilang pinaniniwala ang Diyos na si Allah. At noong pong nandun ako, naramdaman ko, tignan mo nga naman, yung mga yun, taong simbahan na, hindi ka pinansin. Sigurado, pagdating ko doon sa tapat ng moske, ganun din ang matatanggal ko. Laking gulat ko na lamang po, nang mapatapat kami doon sa moske, tumigil yung tropa. Nanahimik yung paligid, pinadaan po ang banal na Santisimo. Iyang-iya ako sa aking sarili. Yung mga Katoliko, nagsisimba tuwing linggo, parang wala nang nangyari. Ito, hindi naman po sila naniniwala kay Kristo. Pero may paggalang pa rin. Meron pa rin measure of respect sa kanila. At palagi ko po, ito po ang pinapaanyaya sa atin ng ating Panginoon. Kung gagawa ka lang ng kabutihan, kung manlilimos ka rin lang, mag-aayon mo at magdarasal, siguraduhin mong ginagawa mo ito nang naaayon, nang tama ang iyong motivasyon at hindi mo ginagawa ito bilang isang palabas lamang. Nakakalungkot naman, kung ginagawa mo lahat ng bagay na ito, sa unang tingin mabuti, sa unang tingin napakaganda, isa kang taong tumutulong sa iyong kapwa. Pero at the back of your mind, ang pangarap mo pala ay makilala ka lamang. Ang pangarap mo pala ay palakarin lang ang sarili mong papel. Dahil alam mo, may tatanawin silang utang na loob sa iyo at balang araw makakakolekta ka sa mga taong tinutulungan mo. Mga kapatid, ang paanyaya po na mag-ayuno, magdasal, at saka po maglimos, konektado po ito, sama-sama po ang mga bagay-bagay na ito. Unang-una, ang pag-aayuno ay sakripisyo na ginagawa natin, di lamang po para sa sarili natin.
Ang sinasabi po ng iba, Lenten season, magfa-fasting ako. Magdadayin ako ng konti, sabi ng iba. Magdadayin kasi pagpasok ng summer, magdi-beach kami. Kailangan maganda ang korte ng aking katawan kapag nagpunta kami at nag-outing. Kaya mag-aayuno ako. Nakakalungkot, ganun na lamang ba ang pagpapasting ngayong panahon na ito? Ang iba naman, sasabihin nila, maglilimos ako. Ipapakita ko na marunong ako mag-share sa aking natanggap ngayong nakaraang taon sa aking mga kasamang lubos na nangangailangan. Pero sa pagbabahagi na iyon, wala namang mong sakripisyo. Sobra-sobra na nga. Hindi na nga niya mararamdaman yung konting inihulog niya doon sa donation box. Kasi nga, hindi naman nasaktan ang kanyang bulsa. Easy come, easy go. Parang wala nang nangyari. Walang kabuluhan, walang kahulugan ang ating paglilimos. Ang paanyaya po, kung maglilimos din lang tayo, siguraduhin po natin nagsimula po ito sa ating sakripisyo. Kung ngayon, kakain ka ng hapunan o kaya ng tanghalian na palaging may kasamang soft drinks, hindi ka mabubuhay ng walang soft drinks. Abay ngayong panahon ng Kwaresma, siguro maaari namang palitan kayo ng tubig at yung matitipid mo sa pagbili ng iyong soft drinks, siya yung inimus mo sa iyong kapwa. Siya yung itulong mo sa mga nangangailangan. Bagaman maliit, bagaman kakaunti, ito po ang espiritu ng paglilimos. Mula sa ating sakripisyo, nakapagbigay tayo ng tulong sa ating kapwa. Hindi po yung sobra-sobra lang, hindi po yung tira-tira lang na hindi na natin kinakailangan. At pakatatandaan po natin na kapag tayo nagdarasal, kapag tayo nagdulog sa Panginoon, sana po, ang naman po ng ating puso, yaw po mabigyan ng daan ang kanyang kagustuhan sa ating buhay. Not our will be done, but the will of God may be done in our lives. Madalas po, darasal tayo dahil may hinihingi tayo. Okay naman po yun, hindi naman po masama humingi. Pero paminsan-minsan, pagbigyan din po natin ng Diyos. Baka nakikiusap siya sa bawat isa sa atin, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma. Pakinggan niyo ako sa inyong buhay. Pakiramdaman niyo ako na kumikilos sa inyong piling. Ang paanyaya po ng Panginoon, kayo po panahon ng Kwaresma. Magbago po tayo, hindi po dahil sinabi ng pare, hindi dahil ito'y nakakatuwa. Magbago po tayo dahil ito ang pakiusap ng ating Panginoon. Ang maranasan siya, ang makapiling siya ng mas maiging ngayong Kwaresma.